Wait, come back here. No one else can come here. Huh? I need the password for the post so I can do it. It's locked. Okay. Hey, listen. Come back here. If you have the songs, bring it to me. Una oni nie uświadczą.
ready to dance?
remains the last announcement in the way of America.
지삭을 원하고 두렵긴 못한 것이야
Hello, open store. Acho que hello, Lara. Acho que hello, mga tiyayin na ikun sa may aspe open store sa na pangalan sa KM. Na may may isobian tamper pero bisyo pa ngayon sa mga mapayalisin. Alisa, ako lang siya pera. Katawa, siya ko niya ng tuya. Tuya ko lang niya ng asking malo. Kaya katatense, kataningan.
Marcy is running around. Ayun. Oo, bigyan ka nga rosak sa na naman. Carla, what's in the room? Dance.